Kalanguran, mga kabataang Pangasinan, tara na't makibahagi sa volunteerism program para sa tourism, heritage at environment. Dito sa kampo, Kalanguran! Kung nasa puso mo ang Pangasinan sa kaman o turista, kaya mo magbigay ng oras, kaalaman, at kakaibang talento, Gina, samahan mo kaming sa kampong magpapalabas ng galing natin. Ilulunsad natin ang kilusang kabataang para sa kasaysayan at kultura. Dahil hindi ka marites, kundi isang makabuluhang storyteller, pwede mo maging tambayan ang Banaan, ang Pangasinan Provincial Museum sa Casa Real. O kaya ang Kapitolyo bilang isang museum or tour guide. At dahil ayaw namin sa Pangasinan na makaalat, gusto lang namin na malimgas. At gusto lang naming cute, clean up tourism environs tayo. Umpisahan sa Lingayen and Binmalay beaches and baywalk at isunod natin ang iba pang tourist destinations. May shoutout na ang Capitol. Let's vote in and sign up. Ang bagong umaga, laging dala ay ang bagong pag-asa. Mag-register online at gamitin ang QR code na ito. Bisitahin ang Kampo Kalanguran Facebook page upang malaman ang iba pang detalye o makipag-ugnayan sa Provincial Tourism and Cultural Affairs Office at Pangasinan Tourism Facebook account. Pangasinan, Ang galing! Sama-sama tayo magkampong Kalanguran!